Well, kayo ho ba yung nakatira sa Metro Manila? Well, hindi nyo mararamdaman kung kayo yung nasa probinsya. Pero kung kayo yung nasa Metro Manila, mapapansin nyo yan sa mga pangunahing langsangan, makikita nyo yung puspusan ng pagtatayo ng mga infrastruktura na sa mass transport system. Ito yung mga karagdagang koneksyon ng mga bagong ruta, MRT at LRT para mapagsilbin hano yung mga lumulobong ating populasyon sa Metro Manila na ito ho yung problema mga boss. Lumulobo na, lumalaki, sumisikip yung lansangan kaya isa ho sa mga bagay na dapat talaga matingnan yung mass transport. So ito rin ho solusyon sa problema natin sa traffic kung saan, ito ay pag-aaral huto ito ng ano, JICA, ha? Japan International Cooperation Agency. Sinasabi ho nila mga boss, 2.4 billion pesos ang nawawala araw-araw. Base ho yan sa kanilang pag-aaral. Hindi ho dahil sa atin. Ginagamit lang ho natin yan. Kaya kung titingnan ho natin yung mga build, build, build project or mega project, kabahagi ho itong mass transport system mm -hmm. sa mga mega project na inaasahan ho ng pamahalaan na kumbagay makakatulong sa ekonomiya ho natin. May mga nagsasabing hindi ito matatapos sa termino ng kasalukuyang administrasyon ni President Digong. Ito ay carry over o tatawid ng build, build, build or mga mega projects na tatapusin sa susunod na administrasyon kung sino mang uupong presidente. Um, napapansin nyo ho na may mga ibang mga politiko ngayon siguro dahil eleksyon, gusto ko nilang masuri at makita kung paano ito ho inuumpisahan or yung hong pagmamanage ho, ng panalape or kung paano ho yung mababayaran, iba sa kanila kasi inuutang ho natin to, papahiram ho sa ating bansa. Billion, trillion suto ito eh, kung titingnan sa mga taxes ho natin, ito ho, sa build, build, build. Mga boss, gusto ho nilang makita ang Senate nagsasabi para maimbestigahan. Siguro ang kanilang pananaw dyan, eh lamang utang to ng gobyerno, Kinakailangang mga papangisiwaan ng tama, kaya inaasahan ho na dapat dito ay eh, talagang binabantayan na ho nila. I don't know kung ito'y dahil sa eleksyon lamang at nakikita ho natin sila ay ng issue para magkaroon ng rehistro ho sa kanilang anumang estado, whether kay sa Senado o sino ka man. Ang akin lang hong sinasabi ho natin dito, sa build, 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 inaasahan uunlad ho yung ating ekonomiya. Well, bakit uunlad ho? E ba'y magbibigay ho ito ng mga karagdagang trabaho? Uh, natural, pagbibigyan ng karagdagan trabaho, ibang mga tao natin dyan, sisigla ang ating ekonomiya. Uh, Siyempre, iikot din yung pera na nagagastos natin. Nakakatulong sa employment, sumisigla. Kaya lang mga boss nitong biharnes, si President Duterte, nagpahayag ng kanyang pagkadismaya. Dahil sa mga proyekto sa probinsya na kabilang sa build, build, build. Kung hindi pa naumpisahan, abay, mabagal ang takbo ng proyekto. Ang presidente ho may sabi niyan, hindi ho si Ben Tulfo, hindi ho ang Bita Sa anumang bagay na i-analisa natin kung bakit sila ho mabagal, gusto lang humuna natin biglang, biglang inabutan ho tuloy na pagtaas ng interest rate. <laughs> hindi ho biro to pagtaas ng interest rate medyo doon ho eh yun hong halaga ng ating salapi sa interest rate kung inuutang man natin yan or sa ating pamumuhay sa lipunang ito may epekto rin yung purchasing or yung halaga ng pera the value of our money nag ho si President Duterte na ito hong pag nagtaas ng interest rate eh may epektong sisira ho sa buwelo dito ho sa gusto natin mangyari yung build, build, and build. Ngayon, pag-uusapan ho natin sa mga probinsya, sa anumang kadahilanan kung bakit sabi ni President Duterte ang kabagalan ng paggawa ng mga proyekto na kabilang ho sa build, build, and build. Eh, nanggagaling ho to, sa mga, infor, eh, mga information o informasyon sa kanyang mga economic managers, sa mga namumuno ho, ng mga depart department heads, andyan ho yung mga DPWH, kung ano pa yung mga ibang mga proyekto dyan, na medyo tatawid din ho by way of the economic managers para maumpisan yung mga build and build and build. At iba pa ho yung mga kasama ho, pati Department of Agriculture. Ito naman ho kasi mga malalawak na lansangan, kinakalang tinatayan ho yan. So sa economic managers ho yan, nangangasiwa ho a build, build and build. So nakikita niyo han, yan ho yung railway, urban mass transport, airport, seaport, bridges, mga tulay at mga mga daan. Ngayon, dito ho nakikita. So, pag nakita ho yan, naturalmente na mga mamamayan, ay eh nakikita ho yung pangangasiwa. Ay napag-iiwanan ho ang proyek, uh, ang, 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 ang probinsya kung bakit mabagal ang takbo ng mga proyekto. Ito ho mga dahilan. Ito ay analysis ha, hindi tayo nagko-komentaryo dito mga boss. Kung kayo ho'y nasa iba yung dagat, sumasabay ho. Kumusta na ba ang Pilipinas? Iba ho ang atake ho ng Bitag Live. Hindi ho kapareho ng iba roon, At ayaw natin magmamagaling. Binibigyan lang ho natin ng ibang diin kung kayo ho'y nakatutok sa amin dahil masustansya malalim ho. Dinidikit ho natin yung mga kaganapan, hindi ho tayo nagbabalita. Ang balita ho kasi tapos magbabalita ka, magkokomentaryo ka, magpapatawa ka, tapos magbebenta ka pa. Ano yun? Okay lang magbenta, pero huwag din... Lahat ng laman ay puro benta, benta, benta. pag usapan ho natin, yung kabagalan sa mga probinsya, kahit dito sa Metro Manila, mga boss, ito ho yung bureaucracy. Ito yung mga red tape na maraming dadaanan na hindi gaano nakikita ng ating pamahalaang nasyonal sa Metro Manila, nakabase sa Metro Manila. Abay, sabi nga ho natin, kung may mga ganyang kaaganapan, na ikay nakabase sa Metro Manila, at pagkatapos nasa probinsya yung implementasyon, at nandito yung mga economic managers, luluwas lang ng probinsya, titingin sandali, babalik sa Metro Manila. Hindi naman sila nakabase. Maiiwan ngayon yung mga nandoon, So, yung implementasyon ng mga proyektong build, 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 and build sa mga probinsya, abay kinakailangan yun hong pansin at kinakailangan ng bas go signal ng mga opisyalis na nasa Metro Manila kung pag-uusapan yung timetable ng mga proyekto. Execution o pagsasagawa ng proyekto. Dito makikita yung kahinaan ho ng sistema ng kasalukuyang presidential form of government. Na may mga iba ho nagsasabi kasi ang mga desisyon ay nandyan sa Imperial Manila. Kaming nasa probinsya na pag-iiwanan. Depende na lang kung inyong mga politiko ay malakas sa administrasyon, malakas sa balasyo, ay kabilang ho doon sa administrasyon kapag yan ay medyo wala ka sa sinasabing alignment, abay, mabagal kahit na ikay nandyan kung sino ka mang mga gobernador ka man o mayor ka man dyan, at kung sino ka mang congressman dyan, kung hindi ka naka-align, hindi ka aliado, may epekto rin yan. Eh, alam niyo, politika ho yan. Kung kaya alam niyo ho, mga boss, dito ho, naniniwala ho yung iba na sinusulong ho yung federalismo. Alam niyo ho kasi bakit, kung bakit isinusulo ang federalismo? Eh, ho, yung mga rehiyon na sakop ho ng probinsya, ay eh kung saan, nasa kanila na ho ang pagpaplano, pagsasagawa, pangangasiwa ng mga proyekto, maging ang pondo ho, pangangasiwa yan, sa mga probinsya, sa mga rehiyon, kung nasa federalismo, ipag-uusapan eh ng mga proyekto. Nakikita niyo ho ba?